えええI'm so gutom na talaga. So tagal naman nung bakulaw na yon. Ay, Kuya Berto pala. Imbis na nagpapahinga ako at si Ruby lang ang inasikaso ko, nadagdagan pa talaga ng asungot. Ayun, dyan na yung yummy foods ko. So excited na ako. Tuwang-tuwa pa yung kutong lupa. Akala mo mabait, hindi naman. Kuya, may fried ba dyan? Umasa pa talaga siya. Oo, alam ko, magugustuhan mo ang dala ko. Sigurado ka ha, na masarap yung binili mo para sa akin. Oo naman, baka kasi mangayayat ka, nakakaya naman sa'yo. Dapat lang no, kundi lagot ka. Susumbong kita kay ate ko. Sige, ito na yung pagkain mo. Wow, sarap naman nito. Sige, enjoy sa pagkain. Tamang-tama. Sobrang gutom na ako. Love, spoon and fork nga. Sana all. Thank you. Wala ka nang magagawa. Kainin mo na yung binili ko. Pa-pride ka pang nalalaman. Kainin ko na nga lang to. Hindi lang ako nagugutom. Naisaan mo ako ngayon, bakulaw ka. Tignan natin. Oh no! Ano ba naman ito? Ayaw pa naman ni Ruby ng makalat. Pagagalitan ako noon. Ano ba tong batang ito? Kumanta ka pa talaga. Boses pala ka naman. Sayang na sayang talaga dating pag-ibig. Hoy, kutong lupa! Ay, Jen pala. Ba't ka ba kalat ng kalat? Hindi mo ba pwedeng ipunin yung pinagkainan mo? Kausap mo ko? Sabi ko, bakit ka nagkakalat? Anong sinasabi mo, kuya? Hindi kita ma-hear. Bingi ka ba, ha? Pambihirang bata to. Ano kaya sinasabi ng bakulaw na ito? Hindi ka ba tinuruan ng magulang mo na maglinis at magtapon sa tamang lagayan? Ako? Oo, ikaw! Alangan naman ako! Anong sabi mo, kuya? Pambihira naman oh. Kanina pa ako salita ng salita dito. Wala ka naman palang naririnig. Ano bang sinasabi mo, kuya? At galit na galit ka na naman. Musok pa yung ilong mo sa galit, oh. Aba, pati ilong ko, dinadamay mo pa talaga. Ano ba kasing sinasabi mo, Kuya Berto? Hindi ko nga narinig. Ulitin mo na lang kaya. Ay, baka masiraan ako ng bait sa'yo, Jane. Bahala ka. Isusumbong kita kay ate. Andyan na siya. Ha? Nasaan siya? Ayun, oh. At ako pa talaga ang isusumbong niya. Gusto mo, ibibili na lang kita ng merienda?
Wala naman yung mga gusto ko here eh. Ano bang gusto mo? Chocolate? Ice cream? Huwag mo lang akong isumbong. Sige, madali lang naman ako kausap eh. Akin na yung upuan. Ako nang nagbibigay. Ako na! Ako na! O sige, sa'yo na! Sotil ka talagang bata ka. Ate! Darling, maupo ka muna. Salamat, darling. Nice. Kumusta naman kayo dito? Ate. Oh no! Si Kuya Berto. Oh, bakit? Anong ginawa niya? Wala darling. Nagpapabili kasi sa akin ng ice cream si Jen. Gusto daw niya. Di ba Jen? Pasalamat ka. Mabait ako ngayon. Oo, ate. Gusto ko ng ice cream. Ganun ba? Gusto ko din ng ice cream, darling. Bilhan mo din ako. O sige darling, hintayin niyo ako dito. Sige.